Madlang people! Hi, hi, Kachich! Sabi ng asawa ko, wag ganyan at magulat sila. Anyway, guys, to let you know, I'm so energetic today and I have decided, ayan, nag-English na naman ako ha, huwag kayong magagalit, kasi gusto kong mag-haul. Ito ay alibay para sa ganun ay ma-shoutout ko yung mga gusto kong i-shoutout, mga very good and behaved subscribers and viewers na nandito na nakuha ko this day. Yung mga updated sa mga videos ni na-upload ko, nagko-comment, active, yun. Yun yung mention ko today. Kaya naman ako umupo dito dahil syempre weekend, lalabas sana kami pero we've decided mamayang hapon na lang kasi syempre, magbi-video ko, yun ang gusto ko. At para makakonect sa inyo guys, ayan, medyo nag-ayos naayos ko mukha ko today para sa ganun ay humarap sa inyo. At eto, ngayon meron akong konting haul dito, Lazada. It is mix of Lazada and Watson's Drugstore cosmetics, skincare, and Watson's. Yung Lazada, hindi ko pa alam ang mga laman nito guys. Buksan natin na sabay-sabay, i-share ko sa inyo. And then, yun nga, sinasabi namin mga vloggers, hindi kami nagyayabang talaga. Sinishare lang namin kung ano yung nakayanan naming bilhin. At hindi naman ito kalakihan, o konti lang, di ba? I-share ko lang kung maibigan nyo o magustuhan yung gusto rin yung bumili, ewan ko kung anong effect sa inyo nung pag-share. Ganun yun. Ay guys, kaming mga vloggers ay lahat na lang ay sinishare, kaya walang sikreto, lahat na lang ay sinasabi sa inyo guys. Ganon namin kayo kamahal. Ewan ko, ako, ganon ako. Kung ano yung meron ako na sa tingin ko ay mabuti or masama, ay sineshare ko sa inyo para kung mabuti, ay kung gusto niyo bumili, ay bumili kayo. At kung masama naman, ma-aware kayo at ma-notify kayo na ito ay hindi karapat-dapat na bilhin, kaya dapat kayong mag-ingat sa market. Okay? So, umpisa na natin para sa ganun ay matapos nating maaga dahil may shoutout ako, medyo marami-rami ito. So, without further ado, nasabi nila nakikigaya ako, ay umpisa na natin at nandito sila. Ay, hindi nyo pala makita ano. Paano ko ka ba i-share? Kunan ko na lang ng photo and then i-include ko dito. Okay? Sige guys. Ito yun. Yung sa Watson's. Ayan. Halos marami ito. Marami kong i-mention ngayon. Oh my God. Naparami na ang naipon dito. Kaya isi-share ko sa inyo. 1, 2, 3, 4, 5 sa Lazada. And then, ganyan guys. Mga skincare, mga bla bla bla. Mga, alam niyo na, cosmetics. Yung mga bago na kinuha ng mga nandun na promodizer. At napabili nga naman ako ng biglaan na naman. Ayan. At isinishare sa inyo guys. Sana ay ma-appreciate nyo ha. Okay guys, mag-umpisa na ako sa pag-haul. Okay, unahin natin yung sa Lazada. Itong mga ito ay hindi ko alam ang mga laman guys, kaya tunghayan. Sama-sama tayong tunghayan yung mga balot na binili sa Lazada. At ito ay what is this? 323 with the shipping fee. Ooh. Bumili ako ng bagong ganito guys kasi parang mali yung na-send nila. Tingnan natin kung tama. Kasi yung una kong binili nito, ito yung Peach Farm Hasaya Girl Play Color. Ayan. Na sa mga review kasi maganda yung sinasabi at saka namurahan ako guys kasi 323. At ito ay merong 6 pieces na lipstick. Sa bagay, doon sinabi namang mini, pero ang gusto ko kasi kung 6 pieces siya, and then, yung pangalan nito, kung matte siya, kasi yung mga iba pong kung mga lipstick ay matte din, pero
try ko ito kasi sabing ganon sa mga review, ito ay hindi nagda-dry, sobra. Tingnan natin at tsaka mura. Biro mo yan, 323 in 6 pieces at tapos ang ganda pa ng case guys. Oh, meron pa siyang mirror. Ayan, pwede mong dalhin anywhere and then pwede ka nang magpalit-palit ng mga lipstick. At ang cute pa dahil ang peach color ang kanyang case with packaging na ganito at saka bullet na ganyan. Marami na yan, matagal mong gagamitin, no? See, 323 with the shipping fee ay napakamura na kasi i-minus mo sa 323 ang 121 na shipping fee, yun na yun ang price nito guys. Ewan ko kung saan kayo nakatira, kung gusto nyong bumili ay, pero tingnan natin ha, kasi yung nabili ko ay pare-pareho ang shade or ganun na naman. Pare-pareho ang shade. Ayun, ay ito, kakaiba. Dahil ito ay lighter, ayan siya. Ang ganda niya, 'di ba? Nakita mo? Ganda. Teka ha, i-swatch natin para makita niyo kung paano ba 'to. Paano ba 'to? Teka, itago natin uli. At isuswatch natin. Okay, itong una, wala pa namang description kung anong shade siya guys. May nakalagay lang na Hasaya Gel. Oh my, kulay. Ganun. Teka lang. Ano bang asahan mo? Ikaw na babae ka. Mahilig sa mura. Pero in fairness guys bumibili ako ng mura pero tinitignan ko yung mga reviews kung talagang anong pangalan nito, maganda yung quality. Ang sabi naman sa review ay maganda, i-try natin na i-swatch. Kita mo? Sorry guys hindi ako masyadong magaling mag-swatch. Ayan kita nyo ba? Ayan maganda naman ang maganda ang shade, di ba? Maganda kasi lahat nude colors guys, and then 6 pieces. Ayun, pero ito mas pula, mas mapula na ito. Ang ganda you see this? Wow, ganda. Tingnan natin, pakita ko ha. Ayan, at saka pag i-swipe mo, velvety, and then very smooth and tsaka pigmented. Napansin mo? Ang ganda nito guys, bili kayo nito. I-recommend ko kasi mura sa 323. Tingnan natin ha, itong isa ay mas mapula. Ano na nangyari? Ayun mas mapula siya, di ba? Pero ang ganda. Maka-recommend ako nito, mura lang. Okay, ito yung Hasaya Peach Farm Hasaya Girl Play Color. Ito yon guys. Maganda. I-review natin to. 3 lang ang swipe ko. Patikim lang yun guys. Okay? Patikim. I-review ko pa ito. Itabi natin. This is for review. Ilagay ko dito for review. And then, ito nakita nyo na itong isa. Ito. Binuksan ko na to kanina. Ito yun yung ginagamit ko ngayon guys. Kasi napaka-easy na i-apply. Kasi with the applicator, with the magnetic ink. Ito yun siya guys. Ito ang gamit ko. Pangatlo na ito na order ko. Kasi, gusto ko na meron akong reserba. Kasi kung halimbawa masira ito, meron pang 2 reserba. Mahirap na yung mawalan ako tapos wala akong bilhan na iba kasi hindi ako marunong maglagay ng mga hindi magnetic guys, kaya gusto ko ito. I-recommend ko sa inyo kung kayo hindi masyadong marunong maglagay ng false eyelashes, ito guys. At ang price niya ay 430 with the shipping fee. Okay? Pag nagsabi ako ng price minus yet the shipping fee, 121 usually ang bayad. Okay, tapos itong pangatlo ay, nasaan ba description?
Ito ay 373. Alam niyo naman ako, mumurahin lang naman. Pero maganda. Ayan. Glamier. Ito Glamier. Wow. Bumili uli ako nito, guys. Meron akong isa pero ibang shade. Kasi pang giveaway. Kasi sabi ko, pag tumuntong ako ng 15K, mag-giveaway uli ako, guys. Kaya, ito, I will give away this pagtungtong ng 15K. Pero, i-giveaway ko kaya? Yun eh. Ang ganda kasi ng shades. Oh, ang gaganda. Oh, my God. Pwede ka nang mag-blush on. Pwede nang may pang-contour ka na. Eyeshadow. At saka yung mga ganitong shades, ganyan, bibihira mong makita sa ibang mga palettes, di ba? Yung mga ganyan. Tapos meron siyang glittery. Ayan. Pero tingnan natin kung ito ba'y pigmented katulad nito. Ang glitter niya. Pumatak ba? Kita mo? Wow! Kumintab na ako, guys. Wow! Wow, glittery talaga siya. And then how about kung ilagay ko ang anong babagay dito? Ang ilagay ko ang halimbawa itong blue. Wow. Humigit ba? Hala, guys, naglagay ako. Look at me. Okay ba? Okay naman, no? Ay, naubusan ng battery. Okay. Okay, next. Ang sabi ko kanina ay ito ang hindi ko alam ang laman nito. Ito ay nagkakahalaga ng 186, guys. O, see? Mura at hindi ko alam kung anong ang laman. Kaya, tignan natin. Anyway, guys, lalagay ko sa description box lahat ng mga mention ngayon. Paki-check na lang doon kung interested kayo. Okay? Ayan. Dalian ko lang. Sabi ko, pero ang tagal naman mabuksan. Yung iba, ang dali-dali. Ang hirap buksan, guys. Ayan. Ayan siya. Ayan, doble-doble ang balot. Wow, thank you, seller. At safe pa naman. Parang na-UP. Ano ito? What is this? Come on. I don't know. Ay, yung wallpaper ko yata para sa... Kasi guys, Magic Lever Rag Pro? Ano ito? I know! Ay, yung para sa hair ko, guys. Ayan, oh. See? At ayan, mura, guys. Pero, hindi ko pa alam gamitin. Itatry ko, and then I will share with you, guys. I-review ko ito. Ito yung 186 lang, guys. Oh, nakita mo? Ang mura. Ang dami kasi nito. 50 pieces yata. Yun ang nakalagay nun sa review. At ito ay High Speed Changing Magic Lever Rag Pro Perm unimaginably operation steps, control the hair, blah blah blah. At i-review ko ito, guys. Magmadali lang ako. Ito yung curler, ganyan ang style. At hindi ko pa alam gamitin. Paggamit ko nito ay i-share ko sa inyo kung paano. Okay, so yun, i-share ko na naman to at i-review natin to. Okay, review natin yan. And then next, wow, ito. Last na sa Lazada ito. This is last, I think. Okay. So guys, ito ay nagkakalaga ng 629. Mahal ito Bakit? Ano ba ito? Ay, siguro ito yung yung pang-walling ko dun sa... Kasi sabi ko mag-transfer ako ng studio na naman. Mag-transfer na naman ng studio. Lagi na lang lumilipat, guys. Pero... Parang hindi yun. Gusto kong yung wallpaper na nakita ko doon parang brick, pero hindi yata ito. Ano ba ito? O, tingnan nyo, puti lang na ganyan. Hindi ko alam kung ano ito. Buksan na nga natin. At ang mahal, ha? 629 daw to. Mag-order pa ako ng ganun kamahal. Ala. Ano kaya ito? What is this, guys? Charan! Hala. O ano ito? Ha?
Ano ba ito? Ay, ganito pala to. Hindi ko ma-open. Open. Ah, yung may design siya na brick. Tama, ito yung pang-walling ko para sa background ko, guys. Pag nag-video ako, sabi ko, ayan, next time, pag nag-video ako, kasi nakaka-boring naman itong background kong ganyan. Kaya, ayan guys, nag-order ako nito. Ang laki, ang haba. Ang haba, very, very nice. Thank you, seller. Thank you, seller. At ito ilalagay ko doon para sa background natin. Next time na mag-film tayo, ay, meron na. Meron na tayong props, di ba? Uy, ayan. Wait lang, at titiklupin ko. Okay guys, madaliin ko. Lagi ko sinabing madaliin. Okay. Buksan ko ito. Sa Watsons. Okay. Charan! Mga skincare guys. Bumili ako nito. Yung Tomato Glassy Skin. 98% Tomato Glassy Skin. Ayan. Try natin to guys. Kasi for the last few weeks, nag-try ako ng dalawang tipo ng cream. Ito yon yung Jeju Aloe Eyes. Ito yon. At saka itong si Nature Pure Beauty Aloe Vera 92. Yan, na-try ko na yan. Tapos ito, itatry natin. Tapos meron pa akong isa. Kasi dati kong ginagamit guys. Siyempre, yung mga dating brand, katulad ng Dove, ng Pond's, ganyan. Meron pa ito, hindi ko na nagamit guys kasi nabuksan ko na yung mga bago. Okay, ang daming mga skincare products guys. Ito pa binili namin sa sa Landers kasi marami kaming gumagamit dito. Nandiyan ang mga sons ko, yung husband ko. And then meron pa ako isang gustong-gustong i-try itong snail white. Ito, balitang-balita ito na maganda, kaya itatry ko guys. Medyo may kamahalan lang, pero ipinikit ko. Gusto ko rin na gumanda, katulad nila. Hindi lang ako, kundi yung husband ko at dalawa kong anak, ay paggagamitin ko nitong mga skincare na ito. Okay, anyway guys, ang mga prices, isusunod ko na doon ilalagay ko doon sa description box para sa inyo, para malaman nyo ang mga prices. Pero hindi ko pa alam kung okay ito at saka ito hindi ko pa na-try. Pero guys, kung papiliin nyo ako dito, kasi itong dalawa, ito na-try ko na talaga. So, ang masasabi ko lang, ang i-conclude ko, ang mas maganda talaga dito sa dalawa ay ito. Mas gusto ko ito dahil siguro sa bango. Mabango kasi ito eh. Ang bango, amoy malinis, amoy fresh. Fresh na fresh ang dating ng amoy. Ito, okay din. Maganda rin siya. Parang equivalent to this, but more. Mas gusto ko, pabor ako dito. Ngayon naman, ay itry natin to kung alin doon sa tatlo ang maganda. Okay? Para malaman nyo. Okay? Yun ang masasabi ko. Tapos, ito, itry din natin at babalitaan ko kayo next time. Okay? And then, syempre, meron akong tomato, yung cream nga. Kinumpleto ko na ang set ng about this product na tomato. Itong ganito. Itong Fresh Skin Lab Tomato Glass Skin Makeup Remover Wipes. Ito, Makeup Remover Wipes. At saka yung 98% Tomato Glass Skin na Water Drop Cream SPF 50. Yan. Water drop. Maganda ito. SPF 30 pala, hindi 50. Ayan. Ganito ang tatlong product na binili ko na itong 98% tomato ng Fresh Skin Lab. Fresh Skin Lab, di ba? Minsan noon may cream kami na ginamit din ng Fresh Skin Lab na napakaganda. Isinare ko rin sa inyo. Kung gusto nyo, ang link ilalagay ko sa description box para malaman nyo. At meron pang isa akong binili sa Lazada guys. Ito nabuksan ko na. Ito yung 3W Clinic. Ito na try ko guys. Maganda. Try it. Ito, ganito ang balot. Ganyan. Lalagay ko rin ang link sa description box para malaman nyo kung saan ko binili. Okay? At ito yung maganda. Tingnan nyo ang
ano ko, hindi yung mga wrinkle-wrinkle, eye bag, medyo ma-relax ang eyes. Tapos, syempre, bumili rin ako nitong Jeju Aloe Eyes na yung soothing face and body mist. Ito yon before makeup. Kasi ito, naubos na guys. Oh, gusto ko kasi ito. Simple lang siya, mild, ganun, mabango, malinis ang amoy, ganun. Tapos meron din akong kasi dati ang gamit ko ay itong Laneige, pero nag-order ako maliit naman. Akala ko ang mahal naman, ang liit-liit. Akala ko ang laki nito ay ang laki nito ay katulad nitong laki nito pag order ko kasi ang mahal. Pero hindi pala, ayun, nadali ako dito, na-scam ako dito guys. Ingat kayo dito sa Laneige. Laneige o Laneige. Yan. Ingat kayo pag nag-order online kasi madadali kayo. Late pala pagdating. Okay? Tapos, bumili lang ako nito dahil nga sa freebie. May freebie ang Watsons. Every 1,500 may freebie. Yung yung box pwedeng yung box paglagyan ng mga cosmetics ba dyan, yung mga kalat mo, pwede mo iligpit doon. Yun, kaya nakabili ako nitong Tresemme Pro Color Series. Ayan. Conditioner. Itong conditioner ko guys. Conditioner ko yan. Tapos, ang dami nito guys. Daming cosmetics. Ewan, major na ito yata. Major haul na yata ito ng year 2020. Kasi, ngayon lang ako bumili ng napakarami. Napakarami na para sa akin guys ha. Sobrang dami na yan. Kasi ako kung bumili, 1, 2 item, 3 item. Pero ito kasi, 2 beses na bilihan. Pero naparami kasi, sa tagal ko nang hindi dumalaw doon sa Watsons. Ang dami na ipon guys. Ganito yan. Bags, 2 bags. Kaya, medyo marami akong mahal ngayon. Pero, isi-share ko, ito yung 165. Alam mo, ang karamihan na binigay sa akin na makeup ngayon ha, Careline, daming Careline. Ayan, lahat yata ng available doon nilagay ni Cindy doon sa box. Dami oh. Dami. Ayan, teka, ano natin yung Careline. Dami yata. Super. Oh my God, paano yan? Ayan ha, teka lang. Wait lang. Iisahin ko. Okay guys, ito, dalian ko. Dalian ko na naman. Dito sa bag na ito lahat ng laman, okay? Bumili rin ako nitong 99% aloe vera brightening microfoam cleanser with vitamin C. Ayan, ito yon. Bumili ako at basahin ko lang kung may prices na attached, pero kung wala ay mamaya na lang, later na lang doon sa description box, okay? At ito naman ay bumili rin ako ng Glutamax lightening deodorant and antiperspirant. Ayan, i-try ko kasi kung alin talaga ang deodorant na maganda nowadays. Kaya kung ano-ano binibili ko, tinatry ko. Tapos itong ayan, yung Belfour Whitening Solutions, Whitening Antiperspirant and Deodorant Spray. Helps whiten underarm. Wow. Kill bacteria. Wow. And eliminate bad odor. Ayan siya. Maganda kung ganun, kung totoo. Pero bumili rin ako nito. Ayan, yung Dove. Kasi ito ang dati kong gamit. Okay? Deodorant, dry serum. Ayan, pwede rin itong gawing makeup primer. Yan. Gawin din natin minsan yan, guys, ha? Okay? Ibang video. Pag wala tayong masyadong ginagawa. Okay. And then, bumili rin ako ng pang setting spray ko. Kasi yung setting spray ko na BYS, ito, makeup setting spray, ay, kukunti na. Kaya, i-try natin ng LA Girl. Kasi yung girl doon sa yung promodizer, nakakawa, sunod ng sunod at bibili raw ako sa kanya. So, bumili na rin ako nito. Try din natin kung okay ba. Okay?
Tapos LA Girl din, nakabili rin ako sa kanya nito kasi dahil nga, yun nga, ganun ako eh, pag may sumunod. Tapos, ma'am, bilhan mo naman ako. Eh, ayan, nakabili tuloy ako nito. Sabi ko, try ko nga, hindi pa ako nakatry ng foundation na LA Girl, so we will try. Ayan, tapos, yun nga, sabi ko, yung mga cosmetics, bumili rin ako ng Maybelline na yung ganyan, sabi ko, yung portable, yung madali lang na mabitbit kung saan-saan, maliit lang kasi, eyeshadow mo na, ay, pangalan nito, pang contour mo na, pwede ng eyeshadow at contouring. At ito ay 399 guys, ayan, meron siyang price dito, ayan, for you to know. At ito ay yung Color Sensational Satin. At ang gusto ko dito, na impress ako kasi ang liit lang. And then, ang shades niya ay, bale, 1, 2, 3, 4, 5. 5 na. Pwede mo nang blush on ito. Pwede mo nang contouring. Pwede mo nang eyeshadow. And then, meron ka na ring pang shimmer. Meron na. Kaya, sabi ko, ito ang shade na maganda. Kasi, more on brown. Bagay sa akin. And then, simple lang siya. Simple. Okay. And then, pagka medyo may gara-gara or may mga party na like Halloween or anything, and yun nga, katulad ng mga yung ginagawa ko na kapag may promodizer na naawa ako, bili ako ng bili kahit hindi naman masyadong kailangan. Kaya sabi ko, pagdating dito, nagsisisi ako kasi yun nga, napapagastos. Ayan siya guys, ito yon sa BYS, ganyan siya. Meron siyang 5 palettes ng glittery shades, ganyan. Okay, for eyeshadow or pang glitter dyan, sa pisngi, sa yan, below the ano pangalan yan, lash line. Okay, and then napabili rin ako nitong palette na ito dahil nga brown nga, parang yung meron naman akong ganitong tipo na parang yung MAC. Ito yon sa Everbilena EB Pro Play Palette Eyeshadow. Ayan. Siguro ito ay i-give away ko na lang kasi ang dami kong ganito. Hindi pa siya sealed pa siya Meron pa siyang plastic talaga. Bagong bili talaga ito guys, baka sabihin niyo. Pero hindi ko bubuksan dahil pang giveaway ko to guys. Okay? And then ito Everbilena Pro again. Nakabili ako kay Cindy. Si Cindy kasi ang dami. Si Cindy, ewan ko, mabait kasi yun eh. Kaya nabilhan ko siya nito. Beauty Brick Eyeshadow Palette. Ayan siya guys. Sealed pa siya. Ito yung pang giveaway ko na lang. Okay, sa mga dear viewers ko. At ito naman yung BYS Berries on the Go Palette. Maliit lang siya. Portable. Yun nga sinasabi ko pang nagta-travel. Na-impress ako sa mga shades niya. Ayan So, meaning, pagkabit-bit ko na, nandyan na lahat. May blush on na ako, may eyeshadow na, may concealer pa kasi, may concealer, may highlighter, meron ng eyeshadow, pwede mo ng lipstick din ito. So, isang bit-bitan, yun na. Pang travel talaga. Maganda ito si Berries ng BYS at ang price ay, ayan, 599 guys. Nakita mo? Ayan. So, yan ang about makeup. At ito naman ay sa Careline. Kung ano yung mga nabili sa Careline, dami guys. Ito guys, may nabili akong itong Tagwa 165 ito. Yung Careline Multi-Pot. 3 shades siya. Careline Multi-Pot. Merong shade na tapos nakalagay yung head over heels. Hindi ko lang siya tanggalan sa seal niya kasi parang pang giveaway ko na rin ito guys. Dami ko na kasing makeup. Ayan, 3 shades. Ayan ang mga shades niya. Wala bang pangalan ng shade? Ang shade niya ay head over heels, magic spell, and abracadabra. Okay? Abracadabra, magic spell, and head over heels. Yan sila. 3 shades ng Careline Multi-Pot. Meaning, multi-pot, ibig sabihin, pwede mo ng eyeshadow, cheek, blush on, or pangalan nito, lipstick. Pwede. Okay? So, ayan siya guys. Tapos, ito naman, dudukot tayo. Meron din ditong lip liner ng Everbilena, kung ano-ano kasing nilalagay nila, kaya kuha ng kuha para nga may reserve ako. At
Yung iba, purposely for giveaway. So, this one is BYS Eye Liquid Eyeliner. Kasi ubos na ang eyeliner ko. Ayan. Yun yung may tatatak na, nakita mo yan, pang tatak na star pwede. Pwede kang magtatu-tatu ng star. Maganda ito. Meron na ako nito, pero napabili uli ako. And then, ever bili na yung lip liner. Ito, hindi ko siya tatanggalan sa balot. Anyway, yung mga pangalan at 399 itong eyeliner ng BYS guys. At ito naman ay wala yatang price. Wala dito. Malalaman nyo na lang doon sa description box. Nako, sabi ko magmadali ako. Napadami naman. Ito 165 na Careline Graph Ink. Ay, ito impressed ako guys. I-recommend ko talaga sa inyo ito kasi napakatipid na at saka andali lang i-apply. Kaya ito yung Graph Ink liner na waterproof. Ang ganda, ang ganda. Ayun ang gamit ko guys. Yan ang gamit ko. So, naubusan na kaya bumili ako ng isa at ang price niya is 165 guys ha. 165 compared to those expensive ones. Talagang sabihin ko sa inyo, yan na lang bilhin nyo. And then, ito naman, Careline Wow Brow Liner. Wow Brow Liner. Ganyan. 150 pesos. Ayan ang price. At ito ay hindi ko bubuksan. Meron siyang ganyan. Meron siyang bullet na round. Meron siyang yung pangalan nito, yung flat lang na angled na pencil. Ganyan. Kaya maganda ito. Magandang pang-apply ng eyebrow kasi madali lang i-apply ang brow line mo dyan kasi ayan merong dalawa kang choices, di ba? So yan, at tapos ito yung EB Advanced Fine Line Brow Liner. Ito brow liner na maliit naman pino kung gusto mong iguhit na parang gawing eyebrows. Ano ba yun? Pang ganon, pang drawing ay mas accurate ito kasi manipis. Okay? Ito yung fine line brow liner at 120 ang price. Ayan. Tapos ito naman, yung Careline, gusto ko i-try ito. Try natin together with you guys. I-share ko one day. Ito yung Careline Stain Glows. Careline, yung magic siya kasi yung mag-stain siya. Nakita mo? Ayan siya yung pangalan nito. Colorless siya, pero pag in-apply ay magko-color daw. Okay. But meron pa. Okay. Oil control sheet. Bumili rin ako. Pang dab-dab-dab ng mga oil natin sa face. Tapos ito yung Careline Diamond Dream Highlighter. Bumili rin akong highlighter. I-try ko ito. Yung highlighter ng Careline. Ito ay 135 pesos. Ayan Ayan. At ito ay Eye Candy. Ang pangalan ng shade niya. Okay? And then, syempre, meron din ditong Maybelline. Kasi nga ito, medyo malapit ng maubos. Nagustuhan ko guys. Ewan ko ba. Nagustuhan ko siya. Pero hindi naman pero yung sinasabi dito na it will last how many hours? Hindi siya hindi siya nagtatagal. Pag kumain ako, nawawala, nabubura ka agad. Pero pag hindi mo na-touch, okay. Pero nagustuhan ko talaga guys. Kasi madali lang siyang i-apply, madaling mag-dry, mabilisan. So, meron na akong 3 ganito. At ito yung last kong binili. Ka-third na ito. Kasi yung bag ko 2. Nilalagyan ko ng tigis-tigisa. Kung alin ako, ng baby, bitin ko, meron yan. Kasi yan ang gamit ko ngayon guys. Okay? Tapos ito pa. Naku, marami pa guys. Ano ba itong mga ito? Ayan. Kasi sabi kasi ni Cindy, magaganda raw ito. So, isa-isahin natin. Ito. Ano ito? Glitter Magic. Glitter Magic? Saan to? Shimmer. Glitter Magic. Walang price. Hindi ko alam ang brand. Hindi naman... LA Girl.
Ayan, binigyan pala ako ng ganito. Hindi ko na malayan. See guys, hindi ko na malayan talaga ito. LA Girl na naman. Katulad nung sponge ito ah. Grabe. Glitter Magic ang pangalan guys. Tingnan natin kung maganda. LA Girl pa naman eh. Hindi basta-basta ha. Mahal. So, at ito yung LA Girl na naman. Talaga. 399. Itong pencil na maliit. 399. Oh my God. Ang mahal guys. Hindi ka na open muna dahil hindi pa magamit. Baka pang giveaway. And then, ito naman ay Everbelena lipstick. Ito yon, liquid lipstick guys. Ayan, at ang Pink Flame ang pangalan ng shade. Hindi ko rin i-open, baka pang giveaway. And then, ito yung magkakatulad na magkakaiba ang shade. Ito yun. Ang pangalan niya ay Careline Flush Stick, Careline Coral Stick, Careline Beam Stick, at Careline Berry Stick. Yun. Ayan siya. Iba-iba ang shade. Okay? So, ayan. Ibahin ko na ang pag-review. At ito naman, Careline Trophy na lipstick. Ito yung ano, yung sabi ko, try ko lang. Kasi ayoko nang bumili ng napakarami ko ng lipstick, Diyos ko. Eh, sabi ko, yung nude lang. Try ko. Kasi nagandahan ako sa kanyang color. Ang shade niya, guys, ang ganda. Try natin, ha. Tingnan mo. Ito ngayon ang favorite color ko, yung parang ganyan, ang malapit-lapit dyan. Eh, Careline nito, mas mura. Kaya sabi ko, try ko. Wow! Maganda! Maganda siya. So, nice. At ito ay nakakahalaga na ng 165. Okay. That's good. Wow. Nagandahan ako dito, Cindy. Thank you, Cindy. And then, Careline Mascara. Di pa ako nakatry never ng Careline Mascara. So, itry din natin. Pero, siguro, kung di ko matry, sorry guys ha, ipamigay ko lang siguro sa giveaway. Okay? So, yan lahat. At ako ay magsha-shoutout. Sorry at natagalan yung aking filming ng review kasi marami-rami. So, mag-shoutout ako, madalian. Shoutout ako. Siyempre, thank you very much Acroman. Thank you po. Thank you so much sa pag-follow. Always na nandyan ka at nagko-comment. Very good-hearted subscriber. At saka si The Balls Vlog. The Balls Vlog ay ito yung tinuturing kong mga anak na mga Bohol YouTubers, community vlogger. Ano ba? Bohol community YouTubers. Bohol YouTubers community pala. Bohol YouTubers community. Ito ay isa siya sa member, si The Balls Vlog. Ayan. Pati rin ito si Tata Boy Chavez. Thank you, boss. Tapos si Life Short, Be Happy. Thank you so much. At saka si Josie V Vlog. Thank you sa mga good comments ninyo. At tapos ito si Malditong Ungard. Kahapon kasi naulanan ako, nagmadali ako kasi hindi ko na napanood yung kanyang video, pero pinanood ko nung kagabi. Ito si Malditong Ungard. Tapos ito si Cebuana ako. Thank you so much sa pagko-comment at paging active dito sa channel natin. At si Ransoy Vlogs, ayan, sa Bohol YouTubers community din ito. Tapos si Bebe Cutie Vlog, thank you so much for commenting. Si Koy, si Wilfredo Meziona, tapos si Cheryl Agon, na ang cute-cute na pinopost na baby. Ang cute talaga. Gusto kong iyakapin. And thank you so much sa pagko-comment and pag-follow. And then, din siya sa Bohol YouTubers community. Tapos ito si Freenet lang. Tapos yung matagal ko ng subscriber, si Sonia S. Tapos si Saed Hamed. Thank you sa mga comments. Ruel Gonzalez. Si Nayumi Baliling, thank you so much. Thank you so much sa pag-abi-abi ka na mo dito sa
anong pangalan nito, sa Gongcha, kasi siya yung cashier sa Gongcha. Thank you so much. Si Nayumi Baliling, laging nakasubaybay. Tapos kay TCA, na matagal ko ng subscriber viewer, thank you so much for following. At kay Kylie and Dylan TV, ayan. Tapos kay Adrian ko, thank you so much. Thank you thank you for commenting. I don't know if you're Filipino, but I don't know if you understand my speaking of Visayan and Tagalog. So sorry, hope you understand. And then kay Jake Carlos TV, thank you so much. At kay Peace By and kay Mary Lou Bernard. Yan sila. Sana ay i-click nyo yung kanilang channel at panoorin nyo rin ang mga videos nila at interesting, entertaining talaga. Okay, thank you so much guys. At mahaba-haba na ito. Thank you so much. Magpaalam na ako. Di na ako magpaligoy-ligoy pa. At magkita-kita tayo next time na naman muli. Sana hindi kayo magsasawa sa kasusubaybay dito sa channel natin. At sana ay marami pa tayong pagsasamahan na mga katuwaan sa channel ko. Okay? Thank you so much. I love you guys. Please like, comment, share, and subscribe. At sa mga baguhan, subscribe ha. At saka i-click nyo yung bell button. Don't forget please, para sa ganun ay ma-notify kayo every time na merong uploaded video akong bago. Okay? Thank you so much. I love you guys. God is good to all of us. I love you guys. Bye-bye.